Oy, Harlem, oh, ikaw talaga nanguna. Hello naman dyan sa'yo, Harlem. Oh, kumusta naman tayo dyan? Welcome sa aking live streaming, Harlem. Oh. Mega love shoutout po dyan sa inyo, guys. Ayan. Sa mga naka-background sa atin, guys. Dude and Beyond. Hello naman po dyan sa Ma'am Dude and Beyond. Highly recommended channel also si Ma'am Dude and Beyond who is in our live streaming. Hello po dyan sa'yo, ma'am. Kumusta naman tayo dyan, ma'am? Ma'am Maylin Mapili, kumusta din po dyan sa'yo? Thank you for that sweet thumbs up. Ayan, patusok naman po new upload ko. Ayan, sabi ni Ma'am Dude and Beyond. Baka naman guys, patusok naman guys. Hello naman po dyan sa'yo, Ma'am Maylin Mapili. Welcome back din sa aking live streaming. Ma'am Maylin, mega love shoutout naman dyan sa'yo. Kumusta? Ilan na WH mo, ma'am? Ma'am Dudin Bayan, thank you also for keeping me in your backgrounds. And sa mga naka-background sa atin guys, maraming salamat. Time check tayo guys, 32 minutes past the hour of 5 o'clock in the afternoon, Philippine Standard Time. Ay, bakit nga ito ang sound ko? Ay. Guys, patusok naman ako guys sa nakapin. Maluoy. Baka naman. Guys, thank you for keeping me in your background. Maluoy bitaw. Ayan. Maluoy. Patamsak guys. Patusok naman. Sir, kumusta naman tayo dyan, sir? Rapi Pimentel. Kumusta naman? Wala kang pasok ngayon. Ayaw nga pala. It's weekend. Mega love shoutout na dyan sa'yo, sir. Rapi Pimentel. Welcome din sa aking live streaming. Dan sa nakapin, boss. Ayun. Kumusta naman tayo dyan? Akala ko hindi ka mag-active. Ma'am Tapat na OFW, nandito na rin sa atin. Tusluk Harang. Si Ma'am Tapat na OFW. Mega love shoutout naman po dyan sa'yo. Ma'am Tapat na OFW. Welcome back din sa aking live streaming. Eto okay lang boss. Similak. Oo nga, lockdown dyan. Ingat kayo dyan sir. Especially dyan sa Taoyen. Ingat kayo dyan guys. Mega love shoutout naman dyan. Eto guys, padikit naman ako guys sa aking kaibigan. Maluoy mo. Hindi ko sir mabuksan yung iyong account. Ma'am Tapat na OFW, mega love shoutout din po dyan sa'yo. Welcome din po sa aking live streaming. Bahay ni Sir, Rapi po ayan. Ito guys, Rapi Pimentel. Our highly recommended friend of mine guys. Kailan ba natin ipagla-live streaming iyong Sir Rapi Pimentel. Ma'am Maylin, hello, mega love shoutout. Sabi ni Sir, Rapi Pimentel. Patamsak naman ako guys, patamsak. Maluoy. Sige na. Nag-diet pa ng konti. Sana all nagda-diet. Kumusta naman ang diet natin dyan, sir? Para good looking. Sana all good looking. Mega love shout out Daxio sa amin ni Ma'am Yudawan. Ma'am Yudawan, brown out kami kagabi. Sorry talaga ma'am. Tapos hindi ko na namalayan kung anong oras dumating yung kuryente. Ayun. Mega love shout out naman po dyan guys kay Ma'am Yudawan. Nagbabalik natin guys na kaibigan. Mga magagandang babae sa balat ng mga pinagbalatan niyan. Kung di niyo pa guys nakikita yan, si Ma'am Yudawan, makipagkaibigan kayo dyan guys. Puntahan ninyo ang kanyang YouTube channel and do connect po kay Ma'am Yudawan.
na binababa ni Night Buto, di ba? Yudawan na maganda. Let me also welcome and acknowledge the presence of our no guest guys. Nandito sa atin si Basti Vlog, Tamsak Manoy. Mega love shoutout nandiyan kay Basti Vlog na meron guys na 2,060 subscriber. Highly recommended monetized channel if I am not mistaken. Si Basti Vlog, nabibigyan ko ng kanyang moderator function as well. Ayan. Para naman pwede na siyang makipagkaibigan dito sa ating live streaming. Ang aking kababayan. Mega love shoutout naman dyan kay Basti Vlog. Welcome din po sa aking live streaming. Si Ma'am MG8 Dam TV. Hello naman po dyan kay Ma'am MG8 Dam TV. Ma'am MG8, namiss kita Ma'am MG8. Kumusta naman tayo dyan Ma'am MG8? Thank you also for that sweet tamsak Ma'am MG8 Dam TV. Kaibiganin nyo yan guys. Napaka-legit and organic. Highly recommended channel yan. Si MG8 Dam TV. Hello naman dyan sa iyo ma'am. Thank you for that sweet tamsak. Salamat Manoy. Ayan. Sabi ni Basti Vlog. Always welcome sir. Always welcome po pa de. Ayan. Full pa kay sir. Rapi Pimentel po. Sabi ni Ma'am Dude and Beyond. Huwag ka mag-alala ma'am. Babalikan kanya ni Rapi Pimentel. At kung di nyo pa guys kaibigan yan, si Ma'am Dude and Beyond, napaka-ganda niyan guys. So, as in. Ma'am Lindy Abutog. Hello din po dyan kay Ma'am Lindy Abutog. Bagong-bago natin guys na kaibigan yan, si Ma'am Lindy Abutog. Hello naman po dyan sa Ma'am Lindy Abutog. Welcome back din po ma'am sa aking live streaming. Si Pri, tusok and share. Ayun, mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Jonas Salundaga. Nagla-live streaming yan guys tuwing alas 8 ng gabi. Namimigay ng ayuda yan guys, namimigay ng cash, namimigay ng GCash, namimigay ng load, namimigay ng WH. Magpa-entry lang po kayo dyan guys sa kanyang live streaming. Oo. Baka kayo manalo ng sangkatutak niyang prizes. Namimigay din yan guys ng Chevrolet at saka ng Ducati, o diba? Pati house and lot. Yung house and lot guys, may libre na kayong guys, may libre na kayong yung kapitbahay niyang chismosa. Libre na 'yon pag napanalunan niyo 'yan. Libre nang may makakausap na kayo. 'Di ba? Oo. Yudawan Dan, location mo sabi ni Rapi Pimentel. Magandang hapon sabi ni Lindy Abuto. Guys, si Yudawan guys is all the way from Korea. Boy, Sir Rapi, long time no see, sabi ni Pri. Oo nga. Basti Vlog, hello naman dyan sa'yo, Basti Vlog. Guys, kung di nyo guys, ay sa mga bago natin guys na kaibigan dito, you don't have to worry about dropping your links. Tawagin nyo lang si Nightboot guys. I-type nyo lang ang Nightboot. O kung kaya guys, i-type nyo lang ang Aura, Me, o kaya Channel. O kung kaya kung talagang tinatamad kayo guys, is isang tuldok lang, hahanapin ni Nightboot ang inyong mga bahay at ibababa niyan dito sa aking live streaming guys. You don't have to worry about dropping your links. Ayan. All you have to do is to use your main channel account. Sino pa ba? Meron din tayo guys na bagong magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada din. Sotero B. Domingo Jr. ang pangalan. Baka naman po padikit dyan. Sabi ni Sotero B. Domingo Jr. Nabibigyan ko po ng kanyang moderator function. Jacket ikang ang tinatawag. Para naman pwede na rin siyang makipagkaibigan or mag-promote ng kanyang channel sa aking live streaming. Hello naman po dyan sa iyo sir. Kumusta naman po dyan and welcome po sa aking live streaming. Sino pa ba? Sotero B. Domingo Jr. na meron siyang 336 subscriber guys. Baka naman pwedeng gawing 350 yan guys. Oo nga. Ma'am Dude and Beyond, kunin ko po ma'am. Ayan. Noted po Ma'am Dude and Beyond. 1WH ma'am, noted po. Ayan. Saan na nakipagkapitbahay si Rapi? Ayan. Boss Uragon, anong say mo sa abs ko? Oo nga. Mga pupoging lalaki yan guys. Oo, may mga abs. Oo nga. Ab. Oo. Kung di nyo pa is nakikita ang kapugiang tinataglay ni Rapi Pimentel, aba, oo nga. Maglalaway kayo dyan. Mga papa balls. Diba? Yummy balls. Kaso may jowa na yan. Oo nga. Baka naman Lods, dikit mo, mga ninja mo dyan, Lodi Cakes. Ayan, sabi ni Sotero B. Domingo Jr. Ayan. Padikit naman ako guys, padikit naman ako. Si Basti Vlog, tuwang-tuwa. Oy, sir, kumusta naman tayo dyan? Bakit tuwang-tuwa ka dyan, sir?
Idol host, padagdag naman po sa bahay ko. Salamat, sabi ni Ma'am Lindy Abutog. Sige, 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 ma'am. Ay, saglit ma'am, kunin ko yung mga pangalan guys. Lindy Abutog. Sino pa ba? Sutero B. Domingo. Sutero B. Domingo Jr. Ayan. Sige ma'am, noted po ma'am. Bigyan kita ng aking mga ninja ma'am. Huwag kayo mag-alala. Ma'am Sweet Bicolana Vlog, nandito na rin sa atin ang aking kababayan guys, Ma'am Sweet Bicolana Vlog. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am Sweet Bicolana Vlog. Napaka-sweet nito guys na Bicolana. Oo nga, ang ganda. Hello naman po dyan sa iyo, Ma'am Sweet Bicolana Vlog, all the way from Saudi Arabia pa yan guys. Mega love shoutout po dyan sa iyo ma'am. Welcome back din sa aking live streaming. Absa Pisngi Juna. Lindy on the way na daw sa iyo si Rapi Pimentel, and nandito na rin sa atin guys si Art Francisco Channel. Sir Art, hindi ako nakapunta diyan sa yung nag-brown out sa amin kagabi pa. Oo. Ayun, ang nangyari. Ngayon lang ako naka-live stream. Ngayon lang po ako guys nagkaroon ng kuryente. Duslak Sir, Uragon, Yahoo, mega love shoutout naman po dyan kay Sir Art Francisco Channel. Nagbabalik din po natin yan guys na kaibigan. Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel na kaibigan natin yan guys, si Art Francisco Channel. Kaso Juts, mega love shoutout naman dyan po kay Sir. Kumusta naman tayo dyan? Uy. Oo. Pre, alam mo ba ang meaning ng abs? A, big stomach. Buah. Big stomach daw guys. Oo nga. A big stomach. O, diba? A big stomach. Sana all. Malaysia guys. Malaysia pala. Malaysia. Oo, si Ma'am Sweet Bicolana Vlog pala. Oh, sorry naman po kay Ma'am Sweet Bicolana Vlog. Malaysia po guys. Malaysia. O, diba? Saya sinta ka mo ma'am. Sir Uragon, huwag kang mag-alala. Pareho lang tayo, patay din ilaw. Nag-TikTok na lang ako, sir, habang walang ilaw. Oo nga, nakita ko yung post mo. Mamaya, pusuan ko yon. A big standing bird. Salamat na itbut, sabi ni Ma'am Lindy Abutog. And guys, baka may mga premiere kayo dyan guys ha. Wag ninyo guys na wag kayong mahihiya na sabihin ko may premiere kayo dyan. Patamsakan natin ang inyong mga premiere. And mamigay din tayo ng WH sa bawat premiere na nandyan sa inyong mga channel guys. Baka hindi nyo pa guys kaibigan ng bawat isa din. Magipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Ma'am Smooth Just with Rusty nandito na rin sa atin guys, all the way from Australia pa yan. Malapit na rin guys na ma-monetize yan si Ma'am Smooth Just with Rusty. Baka guys every 9:30 in the evening guys, si Ma'am Smooth Just with Rusty is yan guys, nagmo-music streaming. Oo, nandun ako ng Google pagkatulog na si Ma'am. Kapag wala na akong tinatambayan guys, tinatambayan ko yan si Ma'am Smooth Just with Rusty. Tamsak Dan, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Smooth Just with Rusty. Welcome back din po ma'am sa aking live streaming. May premiere ako Sir Uragon, sabi ni Art Francisco Channel. Noted. Hanapin ko. Sana all. Trending sound, TikTok, trending dance challenge. O, diba? Nakita ko na yun eh. Doon sa Facebook. Wag niyong dinudoble. Kapag may Facebook kayo, huwag niyo lang ilagay sa YouTube. T1 si Jepson. Ano ba ngayon? June 6. Ayan. Ilagay natin sir kay T1. Tapos na si T1. Kailan ba to sir? June 7, 8:14 PM. Ayan. T1 guys, T1 patamsak naman ako guys. T7, sino pa ba yung alam nyo guys yung mga code ninyo kahapon ha? Sino ba?
Boss Ora, kina Boston, no lockdown ba? Oo, lockdown din. Patamsak naman ako guys, patamsak ako sa nakapin. At saka yung aking kaibigan guys, si Rapi Pimentel, malapit na to guys na ma-monetize. Hindi namin kailangan guys ang WH, ang kailangan namin is isda lang kay Rapi Pimentel. Baka hindi nyo pa guys kaibigan, at baka guys meron kayong mga meron kayong mga pandikit dyan. Idikit nyo na guys kay Rapi Pimentel. Mamimigay ako ng isang katutak na WH sa bawat didikit kay Rapi Pimentel. 1 WH each na didikit kay Rapi Pimentel guys. Hindi yun full video. Ayun. Sir, ayun. Sige. Dan tusok Boss Art, sabi ni Rapi Pimentel. Sir Art, pahingi naman ako ng mga ano mo dyan, ng mga galamay mo dyan kay Rapi Pimentel. Baka naman. Oo nga. Kaibigan ko yan guys, all the way from Taiwan pa yan, si Rapi Pimentel. At kung di nyo pa guys nakikita ang kapugi ang tinataglay niyan, sooner magkakaroon yan guys ng live streaming. Oo, tingnan nyo. Sana all pogi. Oo, at saka mga macho papa balls. How to be macho papa balls, sir? Oo nga. Boring ngayon dito, Boss Ora. Bawal lumabas. Ganun talaga, sir. Basti Vlog keeping us also in her background. Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan si Basti Vlog. Sir, Basti Vlog, patype. Habang naka-background ka dyan, mag-type ka lang ng me. Ayun. Yung mga bago natin guys na kaibigan, mag-type lang kayo ng me. O kaya Ora. Si Nightboot ang maghahanap ng mga bahay nyo guys. Si Nightboot na rin ang magbababa niyan para sa inyo. Para naman guys, oo. Magkaroon kayo ng kaibigan, kadikitan or kabarkada dito sa ating live streaming. Ito guys, si Basti Vlog, baka hindi nyo pa kaibigan. I know for sure na hindi nyo pa guys kaibigan ang aking kababayan na si Basti Vlog. All you have to do is to click on that link that Nightboot is dropping and do connect po kay Basti Vlog. Sir Uragon, tapos na yung T7. Sir, ayun. Sige. Yung mga may-ari guys ng code kahapon, baka naman. T1 guys, patamsak ako guys, patamsak T1. Sir Jepson, mega love shoutout naman po dyan kay Sir Jepson. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan. Bakit ang init? Ano nga ito, bebe? Naupuan ko, bebe. Tinanggal ko yung kutsyon. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Jepson. Nagbabalik natin yan guys na kaibigan. Highly recommended monetize channel yan guys, si Jepson. Sir, kumusta naman tayo dyan? Welcome din sa aking live streaming. Harlem nandito pa rin sa atin guys, keeping us also in his background. Kung di niya pa guys kaibigan yan si Harlem oo. Isa na ngayon siya guys nagmamay-ari ng isang branch ng Pokpok and Colbo University branch, diba? Siya na ngayon ang nag-iisang bugaw. Si Harlem yun. Ma'am Gianna nandito na rin sa atin guys, ang the best. Magre-restream pala na ako, Pwede ko bang i-end muna? Mag-restream ako, guys. Oo nga, mag-restream pala ako, Maaakit pala guys sa akin si Harlem ngayon. Oo. Pwede ko bang i-end muna, guys? Sir Jepson, pwede ko bang i-end muna? Oo. Aakit pala guys sa akin si Ma'am Gianna, Ipapakilala ko kayo guys sa DJ, diba? Ng Wow FM. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Gianna, Nakalimutan ko pala, di na daw pwede, marami na sila. Ayun. Okay lang po yun, ma'am. Pwede ko bang ulitin ang aking live streaming? Wild Passion Fruit, ayan, si Jepson. June 7, 7:45. Ay. Nakalimutan ko pala, Harlem Akyat din ako boss pero saglit lang. Sige. Sabi ni Harlem, ayun, no problem host. Sige sir, ayun. Akyat din, mi boss, ayun. Sige guys, end ko muna ha. Harlem, pwede ba akong i-restream ko dito sa aking cellphone? O sa computer ko ba i-restream?
Ano ba? Sa cellphone ko ba? Cellphone ako guys nag-ano. Tapos mag-ano ba ako? Ano ba yon? Hindi kasi ako marunong. Pinagtatawanan ako na Harlem. Ay. Oh. Baka naman guys, so, sige na, turuan nyo ako kung paano. Oo, mag-restream din ako. Para lahat kayo guys, pwedeng mag-promote ng inyong mga channel. Wala, ayaw ako sagutin ni Harlem. Oh. Mag-ano ba? Magtawag dito, mag-register pa muna. Mag-log-in ka, restream din, same sa StreamYard. Mag-log-in ka, restream din, same sa StreamYard. Oh. I-login ko yung YouTube channel ko, ganon. Dan T1 to T7, sabi ni Ma'am Smooth Just with Rusty. Oh, tapos pili ka, pwede mo sabay sa FB and YT, ayan. Oh. Sige, pwede ko bang baguhin? I-end ko muna guys. Okay lang po ba yan sa inyo? Oo. Okay lang po ba? Mas maganda kung PC gamit mo. Pang restream. Sige, dito ko muna i-ano. Tapos yung cellphone ko ang iaakyat ko, no? Okay lang, host. Ayan. Sige nga, try ko dito, restream. Start multi-streaming now. Ayan. Login. Paano ba? Magla-login ba ako? Sign up for free. Sign up same sa account mo. Ayan, sa YT account mo. Ayan. Mag-restream ka ba, sir? Oo, mag-ano ako. Tapos, welcome to Restream. Add channel and start streaming. Add channel. Facebook Live. Connect with Facebook. Ayan. Ganun ba yan? Parang syunga lang. Hindi marunong. Oh, okay. I-okay ko lang pala yan. Continue. Oh. Tapos mag-add pa ako, add channel sa YouTube, connect YouTube. Oh, wow, ganito pala to. Sana all. Paano wala namang aking wala naman akong webcam sa aking wala naman akong webcam sa aking computer. Iakyat ko na lang yung aking Create new. Ayan. Ano bang i-create ko? Uragon live streaming. Enter live studio. Ayan. Mag-enter na ba? So sa CP ka, i-desktop mode mo sa Google. Paano yon? Oh. Hindi. Ang iaakyat ko sa live stream ko is
yung aking cellphone para meron akong audio. 'Di ba? I-end ko muna guys, i-end ko muna yung aking live streaming ha. Bye guys, i-end ko muna. Ayan. Di ko na-try, ayan.